Ano ba ang dahilan kung bakit pinipili ng karamihan ang mag-alaga ng kambing? Bakit ba umaarangkada ang pag-aalaga ng tupa at pati na rin kambing sa Pilipinas ngayon? Sa palagay namin ka-sideline, ang dahilan ay gusto natin ang murang pakain. Kung mura kasi ang pakain natin, ibig sabihin malaki ang kita. Kumpara kasi sa baboy, kailangan mo magpakain ng feeds. At kahit swill feeding pa ang gagawin mo, kung saan kokolekta ka ng pagkain ng baboy o pinaghugasan sa kung saang resto o kahit sa buong barangay pa yan, hindi pa rin madadaig ng baboy ang pagkain ng kambing. Dahil ka-sideline, ang pagkain kasi ng kambing ay libre. O diba? Saan ka pa? Kung damo lang sa paligid ang kinakain, solve ka na. Wow! Pero, may problema ka-sideline. Ang damo kasi na madaling mamatay sa init ay mahirap i-stock. Ka-sideline, ano kaya ang magandang solusyon? Malamang, alam nyo na ang sasabihin naming solusyon. Pero bago namin sabihin iyan, ka-sideline, like, share, and subscribe sa sideline.ph para tuloy-tuloy ang ating pag-asenso. Inaanyayahan din namin kayong bumisita sa aming Shopee na Mangkay Agri-Ventures, sa Facebook na sideline.pinas at sa ating official Facebook group na Kamalig. Ang pakchong o Super Napier Grass ay galing sa cross ng damong pearl millet at ng karaniwang Napier grass. Ito ay karaniwang lumalaki ng hanggang 15 feet at kayang-kayang bumigat ng mahigit sa 6 kilograms kada 45 to 60 days. Ang ibig sabihin ng yan, sa isang ektarya ay makakakuha ka ng mahigit sa 300 tonelada. Kaya kung wari, sa 150 square meters o yung 10 by 15 meters, makakapag-harvest ka na ng 4,500 kilograms kada taon. Kung ang pag-harvest mo ay sabihin na nating every 60 days o every 2 months, may 6 na beses kang pwedeng mag-harvest. Kada araw ang magiging available na pagkain ay 12.32 kilograms. Sabihin na nating kada kambing ay kokonsumo ng 6 kilograms na pakchong, kaya ang 12.32 kilograms na available kada araw ay pwedeng magpakain ng 2 kambing. Ka-sideline, sobrang ganda ang nasaksihan natin. Kasi base sa computation natin noon, kung regular na damo lang ang ipakain, ang 150 square meters ay para lang sa isang kambing. Ngayon, nakita na natin na dumoble ang kapasidad ng lupa. Dahil yan sa pakchong. Ibig sabihin, kung dati ang suhestyon namin ay mag-alaga lang ng isang kambing kada 10 by 15 meters na lupa, ngayon, masasabi namin na kayang mag-alaga ng 2 kambing sa 10 by 15 meters na lupa. Nabanggit na namin ito sa isang episode dito sa ating channel na kapag 25 na kambing ang aalagaan ay iwasan muna o kaya wag munang kumuha ng labor. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng pakchong ay makakapag-imbak ka na ng pagkain o yung tinatawag na silage. Ito ay processed Napier grass na isiniksik sa sisidlan ng walang hangin at doon ay pine-ferment. Iyan ang nasaksihan namin sa mga malalaking farms. Nirarasyonan lang sa loob ng kulungan ng fermented pakchong. Ibig sabihin, hindi kailangang magpastol. Hindi kailangang mamroblema sa halaman ng kapitbahay o kapitbukid mo.
Sa pamamagitan ng paktsong, ang 1 ektarya ay kaya mo nang mag-alaga ng hindi bababa sa 140 na kambing. Ang 140 na kambing na ito ay magbibigay sa iyo ng 336,000 to 400,000 pesos kada taon. Wow, di ba? Ka-sideline, madali lang ang pagtatanim ng paktsong. Kailangan mo ng paktsong cutting na karaniwan ay nasa 8 to 10 inches ang haba. Ibabad ng 3 araw at itanim ng pahiga. Ipahiga ito ng 30 to 45 degrees sa lupa. Ibaon ang 2 hanggang 3 nodes. Idistansya ang bawat cutting ng 3 to 4 feet ang layo at diligan kung kinakailangan. Base sa napag-aralan namin, hanggat maganda ang tubo ng paktsong, mapapakinabangan ng matagal. Kaya dapat maganda palagi ang regrowth. Ang regrowth ay yung pagtubo pagkatapos ng harvest. Ang regrowth dapat ay galing sa lupa at hindi sa natirang node. Ibig sabihin nito, kapag nagputol tayo ng paktsong, lagi nating itataktak sa pinakababa at walang natitirang node para maiwasan ang regrowth sa natirang node. Ang paktsong namin ay nasa 3 years na at maganda pa rin naman ang tubo. Wala pa kaming ginamit na abono o ano paman. Hayan, ka-sideline, dapat lahat tayong magkakambing. Kung may lupang matatamnan, dapat mag-alaga ng paktsong. Kung may paktsong, maraming makakain ang ating mga alaga. Magiging malusog sila at kung malusog sila, malusog din ang ating bulsa. Finally, ang lagi naming tip. Ka-sideline, ang goat farming ay hindi lang sipag at tiyaga. Samahan mo dapat yan ng economics at technology. Bago kami magtapos, nais po naming i-shoutout ang mga sumusunod. Shoutout po kina Sir Jerry Taniedo ng Norway at Sir Benji Pastoral from Italy. Ka-sideline, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta dito sa sideline.ph. Suportahan nyo din po kami sa aming Facebook na sideline.pinas, sa Shopee na Monkey Agri-Ventures at sa ating official Facebook group na Kamalig. Ito po ang inyong ka-sideline na si Aga kasama si Monkey para sa sideline.ph. Kita-kits sa susunod na episode, ka-sideline!